daw siya ng galon. Nagbubukas ng gate. Oh, sasabi mo. Hindi. Silip ka ni Panda. Pala na. Ka na. Kala mo ha, dito na. Andiyan naman na yung daddy. Okay. So, what's up mga kabulabog? Nagulat na naman ata. Ngayon na lang ulit ako nakapag-vlogging. What? At kita nyo naman, wala pa ligo, papasok pa lang ako. Iba-vlog ko ngayon wala lang, yung pagpasok ko sa trabaho. Wala akong maisip eh. Kung ano ba ang ginagawa sa likod ng camera ng Kuya ng Jay. Kaya maliligo muna tayo, no? Ligo muna tayo para fresh from the bottom of my heart. Ang corny ng English na yun, sige, ligo muna tayo. Wow! So yun nga mga kabulabog, tapos na kami maligo. Woo! So pakita ko sa inyo ang aking motor, pambansang motor ng bayan, si Boy Rusi. At si Boy Rusi. Ang dami ng kutsara. Ha? Ang dami ng kutsara. Yan yung motor na Dala ka. na gagamitin ko mamaya. Mukha pa ako Ang tinatawa mo? Panda, oy, alis tayo, Panda. Oy. Oy, Panda, alis tayo. Nakahiga ka pa dyan sa buhangin na. Oy, halika rito, halika rito. Alis tayo. Kasama ka namin kasi baka mawala ka dito eh. So, papakita ko lang naman sa inyo kung paano ko talagang ginagawa ko sa araw-araw dito sa Batangas. At matagal na rin ako hindi nakapag-vlog. Hoy, anong ginagawa mo dyan, ha? Tinakot yung bata, eh, no? Ay, mga kasamahan ko, si Alden Richard, tsaka si Maine Mendoza. Alden Richard, eh, no? Mauna na kayo, tol. Sige, mamaya na mga kabulabog. So yun na nga mga kabulabog, no? Paalis na kami at kailangan naka-jacket tayo gawa ng sobrang init. Kailangan number 1 yung mask. Yan, para hindi tayo mahuli ng mga pulis. Kasi mahal ang bayad ng ano rito eh, ng mask, 1,000 din eh, kaya delikado. Tabi! Naliligo siya. Nalaligo si Tobeng. Ay! Wala, bagong ligo to, Tabi. Panda. So, yun po, no? Inubuka nga ako. Andito kami sa amo ko ngayon. Kukunin namin yung panggasolina sa motor namin para... Siyempre, hindi naman naandar ang motor kung walang gasolina eh. Tabi! Tabi! Isang basa ang baby namin, ha? Yung asa ng amo ko. Ano nangyari sa'yo, Tabi? Mawawa naman. Tabi! Ano nangyari sa'yo, Tabi, ha? Mawawa naman ang baby namin. Ang lungkot! Ang lungkot ni Tabi! Yan, ganyan siya tahimik pag pinapaliguan, pero pag tuyo yan, ang gaslaw. Coco Martin. Oh! Isa ba nga, Coco Martin, no?
Pahinga muna ka, pahinga. Mag-move on ka muna dyan. Paganda ka ba? Dito ka lang. Ay, tubig lang! Tubig! Wow, nagkag ka pa. Uy, gago putik. Yung aso, oh. Hello na. Ah! Wow! Hilong-hilo na nga yan eh. Hindi. Tubig po! Gaga pa ba? Pilas. Ako! Walang tao. Tubig! May sumasagot din. Ako! Nagat ka na. Oh, pinalahan na si Jay. Ako! Tao! Tao. Sumasagot yung aso. Tao! Tao! Wala daw tao sabi ng aso. Daw ng galon. Nagbuong paso ng gate. Sasawag, sumabot ba? Madadapa ka pa. Dadaba pa ho ang aming driver lang. Yan ang daddy mo. Pag sinili. Silip ka ni Panda. Tingnan na. Kala mo ha. Dito na. Nandiyan naman na yung daddy. Kaya iwanan niya. Hindi, kasi pa dito. Bakit? Okay, mami. Bakit? Ngayon, ako naman. Nandito ako sa loob. May ginagawa ho. Nagbabantay. Ako ho ay lumpo. May sugat sa baraso. Kasi nandiyan na po ang aking mga kasama. May customer na ako isa. Ito po sila, oh. Makarating. Nag-vlogger ka, boy? Yes! Ang baby ko. Ako hindi makatrabaho. Ako ay may sugat. Asa na mag-asawa kong tatay. Lumayas na ang dalawang... Nag-init ka ng tubig, boy. Ay, hindi pa. Yung gaing. Mamaya-maya na konti at Nagbablog ko siya. tanggalin mo na kaya yung... Sorry. Ano sorry? Hindi naman ka tinano. Oo. Yan ang masarap. Yung ay kwadre. Tanya ba hindi? So, yun na nga, no, at tapos na kami ma-makeup. Yan, hugasan na ni Ate Janet ang mga galon. Yan, dami na yan. May nasa labas mo, may mga laman na. So, dito kasi sa probinsya, ikaw ang mamimikap. Ikaw yung pupunta sa mga bahay-bahay ng mga customer nyo. Hindi. Itong ng tao. Diba? Adik ka ba? hindi kasi katulad sa Maynila na puro ka lang deliver, yung customer na yung nagdadala sa'yo ng ng mga galon. Dito, ipupuntahan mo sila sa mga bahay-bahay nila, kaya yun. So marami pa akong gagawin mamaya, panoorin niyo ito hanggang uli. Meron pa. Di mo alam kung si Fernando po Jr. o si ano eh. Alden Richard eh. So yung nga mga kabulabog at pagtapos ng mga deliver o kaya pick up at na magpapahinga na dito yung pahingahan namin yan. Masarap kasi ang hangin doon, nasa kabila lang naman yung water station. Yan. Sarap kasi magpahinga dito. Malamig. Bagay na bagay si skin ko. At nga pala, sa lahat ng nanonood dyan, nagpapasalamat ako kala Sir Doming
tsaka kay Sir Don Ramon TV, tsaka sa Connection Lokal na walang humpay na sumusuporta sa akin at tumutulong. Balang araw makakabawi din ako sa inyo. Antayin nyo lang yan, konting tiyagaan na lang at makakamit din natin ng hustisya. Hustisya. Ay, naku po, masarap dito. Ang sarap ng hangin. Konti na lang magbubunga na yung mga mais dito ng tanim mo. So hanggang gabi tong vlog na to at papakita ko nga sa inyo yung buong araw ko na ginagawa dito sa trabaho ko. Pati kasi kaya kami ginagamit sa pagre-remit, syempre yung pera na kinikita ng tubig binibigay namin sa amo namin, nire-remit namin. Kaya mamaya papakita ko sa inyo kung bakit hindi na ako nakakapag-vlog ng gusto. Hindi ka to dati sunod-sunod ang upload ko, pero ngayon bibihira na lang, pero magagawan ko rin naman ng paraan yan. So yung ganda na lang na mamaya ulit. So ayun mga kabulabog, at nandito na sa bahay. Pagod, grabe. Init, sobrang init ngayon, sobra. At ayun nga ang ginagawa ko sa araw-araw sa trabaho ko. Ayan, napanood nyo na. Pati yung kaking ko yan na yun, totoo yun. Hindi yun, walang halong ano yun. Ganun talaga rin ako sa mga customer namin. Kailangan yun para maging ka-close ko rin sila. Siyempre, dayo tayo rito. So mga kabulabog, kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag kalimutan na mag-like, comment, and share, and subscribe. At pakipindot na lang din yung bell button dyan para lagi kayo updated sa mga video. So, hanggang dito na lang, no? God bless, ingat, and keep safe. Takaboom! Bye-bye!